Dapat yan hapon. Walang init. O tara na, uwi na tayo, uwi na. Let's go. Go home na. Oops. Nako. Ay, hindi na sa ate. Hi! Eh, ang laki niya talaga. Nagugutom siya. Nasaan na siya? Gumalaw na nga kanina. Kapit-kapit ka na na. Kapit nga. Let's go. Tara nga. 1, 2, 3. Ang awit na ako eh.